Musalo pa yung kakapindi. Kung ako ang binisayon. Saan ka kapindi? Binisayon ako. Binisayon ako. Oo. Ako yung mukanta sa sinuganan. Oo. Ang mga bata mo yung mukanta sa katapusan. Hindi ako. Ikay kantas bugkas. Bukan na may katapusan ay bugkas. Matawa po mga bawing kabilan. Okay ba ka ha? Gusto nyo ha? Ako'y katasiganan, mga bata ko'y katapusan. Ikaw, action. Action ko? Action na. Hindi ko eh. Okay ko. May ka si Junior Pauling, ay naku kasukuling. Kaya kung masuko ka, musakot na matimo na. Pero mapahiyong ka. Wapo ba yan ka? Wow. John Lloyd katong ulang ni Tia Alonso. Dili John Lloyd, Isa kay. Mongoloid. Ikaw uling, talikod ko. Oh? Mura juga si Alvin Richard. Wow. Tagilid, murag si Rubin Padilla. Okay ka daw. Okay.